We will do a massive grocery haul and mga Filipino food lahat ng ipapakita ko guys or i-feature ko today. So kunin ko lang yung malaking box na nandun. Hindi ko alam kung paano ko siya madadala kasi medyo mabigat siya and wala akong kasama dito, ako ng mag-isa. Oh my gosh. Hindi ko to malilift kasi ang bigat kasi marami siyang ano sa ilalim. Okay, saan ba ito galing? Galing siya guys sa isang malaking distributor ng mga Filipino food dito sa Australia. Based sila sa Perth, so sa Western Australia. Dito sa South Australia sila yung nagsusupply ng mga Filipino food sa mga malalaking supermarket dito, like Parafield Plaza na lagi kong pinupuntahan, Asian Spices. Actually, ililive ko guys yung mga store na nagsusupply sila ng mga Filipino food dito sa screen. So, yung distributor pala guys is Castle Glen. Anyway, let's start. So, mag-start ako sa mga ito. Oh my God! Ang dami! Ngayon ko lang actually ito nakita. This is the Leslie's Banana Thins. So, if gaya ko kayo na sobrang hilig mag-snack and ayaw masyado sa mga matatamis like mga cake, ganun-ganun, sobrang hilig sa mga chips, this is a really good snack. And because meron tayong dalawa, let's taste one. Ang bango! Yum! Hindi siya sobrang nipis like potato chips. Pero hindi naman siya yung makapal na banana chips. Masarap to guys. Hindi din siya ganun katamisan. Alam niyo naman ako. And then we have Oishi Crispy Patata. I love Oishi Crispy Patata. Si Dan guys, ipapatry ko sa kanya yung mga snack na hindi niya pa na-try before. So I don't think na-try na niya yung Crispy Patata. So that's one of the snacks na ipapatry natin kay Dan. And ito din, sweet corn. Yan. Nice. Thank you, Castle Glen. Oh, this is so good for breakfast with your coffee. Monde breadsticks. Ganyan. And we have cheese ring, my favorite. I love cheese ring. And then, meron tayong dalawang halubongga. Pinagsama-sama lahat. Oh my gosh, I'm so excited. Leslie's, I love cheese. Guys, pinagsama-sama lahat. Nacho, corn chips, clover chips, and cheesy. So, wait, I'm interested. Dalawa guys. So, i-try natin yung isa. Ngayon ko lang ito nakita. Iba-iba nga. Guys, may iba-iba nga siyang laman. Hala, perfect to. I love clover chips. Hindi ko pa na-try yung nacho, corn chips, at saka yung cheesy. Parang hindi ko pa na-try yung cheesy. Tapos, it's in one bag. So, it's perfect. Yum. Nachos. Yummers. This is mine. Akin to lahat. Though kakain din sa ganito, pero akin to lahat because sa aming dalawa, ako yung ma-chips, siya yung ma-chocolate, siya yung may sweet tooth. Ako, sobrang saya ko na sa mga ganito. And then we have two Oishi bread pan. Ganyan. Yay! Oh, ito guys. Bago din to. It's from Lucky Me. Lucky Me Udon Stir Fry Pad Thai. Yum! Tapos meron na siyang ano guys, bowl. Na parang disposable bowl. Oh, spicy miso. Yan na, para siyang ano, ramen. Alam niyo naman ako, I love ramen. Ito is the yaki flavor. And then last one is tom yum goong. Tom yum goong. Char! I think ito yung unang kakainin ko. The spicy miso. Alright, ito. Sobrang magugustuhan to na Dan. Super sticks, wafer sticks, choco flavor. Yan guys, alam niyo naman, Filipino. And then we have yung best friend ng mga OFW or yung best friend nating mga nakatira sa ibang bansa, lalo na yung mga hindi marunong na magluto gaya ko. Yung mga ganito, yung mga pang-flavor sa mga pagkain natin. So we have the Mamacita Palabok, Caldereta. Ooh, yum! Excited na ako dito. Barbecue Marinade Mix, Kare-kare Mix. Ito ginagamit ko ni Manay Chona. And ang sarap ng kare-kare niya. Sinigang sa Sampalok Mix. Tinola Mix. This
This is my best friend. Like, hindi talaga ako makakaluto ng tinola. Feeling ko iba talaga yung tinola ko kapag walang ganito. Kasi hindi naman ako marunong magluto. So, best friend ko talaga itong mga to, guys. And then last, sinigang sa sampalok mix. Wait, pareho lang ito ng kaisa. And then ito is iba. Meron tayong iba dito, guys. Kim's fried rice, easy and authentic seasoning mix. Ganyan. Oh my gosh, food. Food is life. Okay. This I'm really excited about. Barako coffee, guys. Alam niyo naman ako and my coffee. I really love the brown and creamy. Kaya lang wala talaga siya dito sa Australia. And nakita ko doon sa website nila. Oh, by the way, guys. By the way, meron silang Facebook. Lahat ng social media nila, pati website nila, i-leave ko below. If you guys are interested kung ano yung mga binibenta nila. Kasi, alam mo, kapag nagkikrave ka, tapos hindi mo alam kung nandito sa Australia, i-check niyo yung website ng Castle Glen. Kasi as in, detailed talaga, guys, kung ano yung mga products na binibenta nila. Bonggang-bongga. Anyway, back to my coffee. Sanmig Super Coffee Barako 3-in-1. I love. We also have the Del Monte Quick and Easy Barbecue Marinade. Hala, meron na tayong dalawang barbecue marinade. Bongga. Excited na ako mag-barbecue. Gusto ko na mag-barbecue agad-agad. Agad-agad talaga. Contadina tomato sauce. This is also a product of Philippines. So, parang kapartner ata to ng Del Monte. So, same quality ng Del Monte. Alright, we also have, Cebu. Pro Food Cebu, Philippines. If hindi nyo pa alam, I am from Cebu. Proud Bisaya, proud Cebuana. Alam, mango and tamarind balls. Hindi ko pa yan nakita. Bongga, exciting yan. Wait. Naka-individually pack ba to? Ay, individually pack! Let's try it. Yes! More on mango flavor siya. Matamis na maasim ng konti. Masarap yung pang snack-snack. In fairness. Another one from Cebu. Dried green mangoes. Hala, bongga. Wala na. May-ari na to, guys. Mango chocolate. Bongga na yung mango chocolate. Oy. Another dried mango. Another dried mango. Soft and chewy. No sugar added. 100% natural mangoes, dried and unsulfured. Gluten-free din siya, guys. This is Sweet Memories of Cebu. The best talaga. Sabi ko sa inyo, the best yung Cebu eh. Hindi ko pa ito nakita noon. This is the dried young coconut chunks. Kaka-excite naman itong mga ganito. Itatry ko na ito ngayon kasi nakaka-intrigue. Char, nakaka-intrigue. Hindi mo alam yung lasa ng coconut. Orti talaga nitong si Rhaze. So, ganyan siya, guys. Mga coconut chunks. Hindi siya matigas. So, young coconut talaga siya. Yum. Maganda to pang snack, guys. Kasi healthy na snack ba? Wait, kailangan ko ito i-seal ulit. Dried cocoa mango balls. So, combination ng coconut at saka mangga. And ito yung individually packed. So, yummers. Ganito siya, guys. Nangingibabaw pa rin talaga yung mangga na flavor. We also have graham crackers. Kasi gusto ko mag-mango float, guys. Kasi feeling ko magugustuhan ni Dan. I think nakatry na si Dan ng mango float. Feeling ko nakatry na siya ng mango float sa Pilipinas nung umuwi kami. Pero gusto ko magluto ulit. Tapos ipatry natin sa family niya. Tingnan natin kung anong nila ba. Reaction nila. And then we have Baker's Mill Mango Oatmeal Cookies. Bongga! Perfecto pang breakfast. Kasama yung barako coffee, tsaka ito. Yum! And then we have this. Na-try ko na to actually. House of Polvoron. Yung chocolate covered, alam na kung kanino yan. And then the other one is assorted. Bongga! May assorted. Meron din tayong snack ng bayan, Skyflakes. Alright! Another product from Contadina. Ito yung kanilang 100% pineapple juice. Yum! We have more from
contadina. We have their pineapple slices, pineapple chunks, which is good with sweet and sour pork. Na yung niluluto ni Lyra. Yums. And of course, kailangan din natin ng fruit cocktail, di ba? Speaking of pineapple, kailangan natin ng fruit cocktail. So, Fiesta fruit cocktail. Now, hindi ako masyado nagpo-fruit salad kasi si Dan, hindi niya magustuhan yung fruit salad. Like, kinakain niya naman lahat. Pero yung fruit salad, he find it weird. Kasi parang nawi-weirduhan siya na minimix yung fruit sa condensed milk at saka sa cream. Pero sa ako, sobrang nasasarapan ako sa fruit salad. Hindi ko siya magawa-gawa kasi kapag ginawa ko siya, ako lang kakain. Parang ang boring naman, tapos ang dami ng fruit salad. Pero ito, maliit lang siya. And then, we also have C2. Sobrang gusto-gusto ko to, guys. It's the apple green tea flavor. Yan. Lagay natin to dyan. Okay. Century tuna. I have the flakes in oil at saka hot and spicy. Ito yung dalawa yung paborito ko from Century tuna or any tuna in can. Itong flavor na to, flakes in oil at saka hot and spicy. Ito sobrang exciting to, guys, kasi wala ang kalamansi dito sa Australia. Correct me if I am wrong, pero meron sila dito lemon. So yung mga malalaki, wala silang kalamansi. Yung maliliit natin ng kalamansi. This one is powder calamansi, Philippine lemon, no squeeze, no mess. So, ganyan yung itsura niya, guys. Kasi ako ngayon, hindi na ako masyadong nagkakalamansi. Kasi nga, wala. Hindi readily available yung kalamansi dito. Ay, nice. Ganito siya, guys. Ganyan. Tapos, ang daming laman. Tingnan niyo. Exciting. Now, we also have this one na naka-bubble wrap. Mango slices in light syrup. Ganyan siya, guys. Mangga. Gusto ko na kumain ng mangga, tapos nalagyan ko itong bagoong. Feeling ko sweet mango to eh. So, ala! Sardinas! Premium! Ala, iba yung sardinas, guys. Ngayon, ignorante naman itong babaeng ito. Ngayon lang ako nakakita ng sardinas na ganito. Wait, close up ko, ha? Ganito yung itsura niya, guys. Tingnan nyo. Oh, kitang-kita. Ala! Meron pa siyang ganyan. Ano yan? Carrots? Carrots, guys. Oh. 555 sardines. Ano to? Bagoong! Ganito yung bagoong ni Lyra. Jerry's Grill. Ayan. Tuyo. In hot corn oil. Hala! Wait, pakita ko sa inyo. Ganito yung itsura niya, guys. Dried herring in hot corn oil. So, tuyo in hot corn oil. Hindi pa ako nakakita ng ganito. Ay, sarap. Para siyang tuna. Parang tuna, diba? Feeling ko masarap yan. Tapos hot pa na oil. Ay, nako. Manda ka sa akin. Kakamayin kita. Kakainin kita! We have Good Sense Philippine Lemon Lemonade. Ganyan siya, guys. Mix 1 part of lemonade concentrate to 7 parts of hot or cold water. Ay, pwede mo na inumin. 1 part na ganito, tapos 7 parts of hot or cold water. Pang ano? Sa ano mo? Throat? Char! May ganun talaga ako. Ay. Another barbecue marinade from Mama Sita. Pero this time, nasa bottle siya, guys. Pwede naman siguro itong isos. Pwede ba? Marinade 1 kilogram of meat. Ay, bongga! Kung nanonood kayo ng vlogs, yung ginagawa namin is yung Korean barbecue lang kasi meron kami ng bulgogi sauce. And kapag wala yun, guys, hindi kami mag-barbecue kasi hindi ako marunong mag-marinade. Okay! Another one from Mama Sita. This is vinegar! Oh my gosh! Alo, sarap tingnan! Guys, sobrang malaman. Sobrang malaman yung vinegar ni Mama Sita. Bongga ka talaga, Mama Sita. Ang daming laman ng vinegar. Spicy ba to? Ay, parang spicy kasi meron akong mga nakikitang sili. Bongga. Alam niyo ba yung ginagamit ko na vinegar? Yung nabibili lang dito sa mga normal na mga shops. Normal talaga ng mga shops. Ano to? Abnormal shop. Tapos nilalagyan ko lang siya ng chili flakes kapag kumakain ako ng tuyo or like, you know, mga pagkain na kailangan ng sausawan. Alam naman nating lahat ito. Mang Tomas all-purpose sauce. Now na may air fryer na kami. Char! Gusto ko
yung pork belly, tapos sobrang crispy. Itong sauce na to, bongga. Gagamitin kita, kakainin ka tamang tumas. Magkakatakin. Hindi magpapahuli si Dato Puti. May mga laman din siyang sili. Bongga! Hindi na ako mauubusan ng vinegar, guys. Dato Puti yung vinegar. Sobrang palaman din ni Dato Puti. Bongga ka, Dato Puti. Ikaw na talaga. Okay. Ito, guys. Hot pepper sauce from Mama Sita. Let's open you, Mama Sita. Ganyan siya, guys. Sana naman nakikita nyo, no? Sana naman nakafocus siya sa ganyan. Pero ganyan siya, guys. Mama Sita. And meron tayong Pure Foods corned beef. Ito yung breakfast ko kanina. And we have this. Mga pangpaganda. Feeling ko, ang layo-layo yun na. Ang dami na nito. Close up ko kayo, guys. Nakatungko talaga ako dito sa chair ko, guys. Pasensya na. Pero ito, guys, nakakatuwa kasi sobrang Pilipino talaga siya. So, na nakita ko siya sa website nila, sabi ko, nakakatuwa naman. Mane and Tail Deep Moisturizing. Guys, bumili ako actually ng ganito. So, meron na akong dalawa. Green Cross. Yun, Ito, sobrang na-miss ko to, guys. Kasi sobrang bango talaga nito. Cream Silk na Stunning Shine. Yan. Nice. Bello! Whitening lotion! Alam niyo naman ako. And yung mga lotion ko. Actually, hindi pa ako nakatry ng lotion from Bello. So, exciting to. Isa to sa mga plano kong dalhin dito nung umuwi kami ng Pilipinas. Kaya lang, guys, hindi ko siya nadala. Nakalimutan ko ata siya. Pero, kasi kapag masakit yung tiyan mo, masakit yung ulo mo, ito yung lagi kong pinapahid nung nasa Pilipinas pa ako. Efficacent oil. Close up. From Pond's. Guys, we have the Spotless Rosy White Day Cream. Meron siyang SPF 15. Yung Pond's na cream, yung I think pinakaunang skincare ko. Yung sachet na cream. Tama ba ako? Yeah. Meron silang sachet na cream, di ba, guys? Parang ito yung pinakaunang skincare ko na ginamit ko nung high school ako. We have Eskinol. This is the Deep Cleanser. Johnson's Baby Powder. Sino ba naman ang hindi kilala si Johnson's? Yung mga bata sa Pilipinas na binubudburan ng Johnson's, tas ang babango nila. Ay, nako. And then we have Baby Bench Colonia. So, meron din sila mga ganyan, guys. Mga beauty products, mga cologne na mga ganito. Kojisan Skin Lightening Soap. Guys, before ko makalimutan, meron tayong mga frozen na mga products. So, I'll just get it and then show you guys. Ang haba na ng haul na to, pero meron din tayong mga frozen goods. So, eto, guys. Sobrang gusto ko to. Grated purple yam. So, ube. Yummers, guys. Sarap ng ube, tignan. Yan. Vanessa's Delight Tocino. Yan. Sarap. Pork tocino to, guys. Pork longganisa. Si Vanessa din yung gumawa. Vanessa's Delight. And then, hotdog. Hi. This is from Argentina, guys. The Mighty Meaty hotdog. Meron tayong dalawa. Merong cheesy hotdog at saka merong regular hotdog. Nakakatuwa, ang dami ko ng pagkain. Yun na, guys! Kung nandito kayo sa Australia, guys, and you are interested to check kung ano yung mga Filipino food na available dito sa Australia-wide, kahit nasa ang state man kayo, I will leave the link of Castle Glen in the description box as well as their Facebook. Please check it out. Support ang sariling atin. Yeah, yun na yung video. Alam ko mahaba. Pasensya na, guys. Ang dami nating chika. Pero thank you so much, guys, for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys in my next one. Do not forget to be goodbye. Mwah!